gamitin yung mic. Testingin natin itong mic. Testing. Testing natin tong mic kung okay siya. Kaya ganitong binago natin yung setting. Sana okay yung setting ng mic natin. Natin kung hindi siya kahot. Tingnan natin. So test mic test. Gamit natin yung mic mini uli. Naka-open yung visor. So titingnan natin uli kung okay ba yung setting ng ganitong setup. Sana okay yung setup natin. Kasi kung para magamit din natin yung intercom at itong mini, sara ko yung visor. Ayan, nakasara yung visor. Sana okay yung setup. Sana good yung sounds niya, yung quality. Para at least kahit pa paano magamit natin yung intercom habang bumibiyahe tayo at itong mic mini yung gagamitin natin. So testingin ko ngayon kung hindi siya maingay, kung okay ba yung noise niya. Kasi dati tinesting ko to ibang setting. Ang ginawa ko ngayon, pinatay ko yung noise cancellation nung mismong mic mini natin. Ang pinagana lang natin ng noise cancellation is yung dun sa Insta360. So malalaman natin ngayon to kung ano yung resulta. Tapos ito yung bukas uli yung visor. Titingnan natin kung okay ba yung noise nya, kung dinig ba yung ingay ng sasakyan ng motor, kung hindi ba masyadong maingay, naririnig ba yung boses natin, klaro ba. Ayan, umuulan. So ayun, test mic test. Sana okay. Sana okay. Sana walang problema. Simula Luzon sa kadahangin malamig. Okay to. Wala sanang problema yung sounds. Batad Rice Terraces, Tanaw ay Ginto, Ilocos Norte, Wilmel, hanging todo blow. Mayon Volcano sa Bicol, perfectong